Welcome back to another video. This is the continuation of the show you what I have already developed using this. So since tatlo na sila, I need to click stop all or stop sign so that I can proceed with ayan. So meron siyang error kasi magko-conflict yung database niya. Okay, so this one, defines portfolio and then start site. And then I will show you my page. So lahat ng ginamit ko dyan sa page na yan. Okay, this one. So, lahat ng ginamit ko is dun ko lang kinuha sa add pages. And then, if you can still recall, nag-add tayo, nag-install tayo ng plugins, yung element. Lahat yun dun ko kinuha. Edit yung element. So, contact us, dun ko na lang din siya Okay, this is how it looks like. So, ito yung homepage ko. Again, lahat itong mga links na to, dun ko lang siya ini-add sa pages. Nag-add nyo lang ako dun. Tapos, may mga options naman kayong makikita dun kung mag-start kayo ng bago or you edit it with Elementor. So, ang aking suggestion is edit with Elementor para wala na kayong problema on how to design kasi may mga design na rin doon. Palitan mo lang ng kulay, palitan mo lang ng image. Okay, so itong mga link, ito mga sample na ginawa ko lang. Click ko yung isang link. Okay, ito yon. So mga Canva design. So meron akong sample dito ng Canva design. And then, what else? I don't know kung meron na itong nakalagay. The second link. Ayan, meron. So, yun. Welcome to my YouTube channel. Tapos, kapag nag-click ako, diretso na siya sa YouTube. Ayan. What else? Ano pa bang meron ako dito? Creative writing. I don't know. Mukhang wala pa siyang naman. Hindi ko pa ito natatapos. Let's see. So, again, depende sa, ayan, so wala pa. Kasi ito yung sample ng creative writing ko. And then yung contact us, forms na pwede nyo kuhanin. And then, nakalagay na rin doon may mga field names, halimbawa contact number, so it's very easy and sana ituloy nyo na kung ano man yung halimbawa kung ang itutuloy nyo is dual diploma na. Okay? So for questions, message me. Thank you.